maligo sa dagat. Mag-live ka naman. Kung hindi ka makapag-live, dalhin mo na yung mga papers mo. Dito ka mag-opisina sa tabing dagat. O ikaw naman ay tindira at hindi ka makapag-live, dalhin mo yung mga paninda mo dito sa tabing dagat. Dito ka magtinda. Baka maubos pa yan. Daming tao rito oh. Grabe oh. Oh, sayang naman yung dagat oh. Oh, sus, grabe. Minsan lang tayo mag-live. Oh, absent ka na dyan. Diba? Daming tao. Oh. Grabe. Thank you for watching.